Yo, magandang isang araw na naman sa inyo mga kabrad, mga katools. Ito, mag-general wiring tayo ngayon ng baby bus. Ayan, nakapaggawa na ako ng harness. Yo mga kabrad, ito, ikakasa ko na tong linyang ito. Ayan po ang linya niyan. Sa starter dalawa, isang main power, isang papuntang solenoid starter. Ito namang sa alternator, yan, isang main power, isang live, isang pilot light, yan. Okay, ikakasa ko na ito. Bali, binabalutan ko pala ito ng hose. Yan, insulator hose. Ito'y sinusukatan ko muna bago ko gawin. Sa bahay ko na ito ginagawa. Ay, gano'n pala. Okay. Magkasunod lang po yan. Ayan ang pagitan ng alternator saka starter. Ayan Bali, ito naman yung linya palikod. Yan. Bali, ang natakbo sa likod ay 4. Isang signal light, isang running light, isang atras, isang stop light. Ayan, bali 4 yan kabilaan. Ayan. Left and right yan. 4 sila. Okay, kakasala natin. Ito naman yung papunta ng unahan. Nandito na yung linya ng lahat. Yan. Alternator, starter main, stop light, parking light, signal light kaliwa, atras, indicate light. Masarap yun. Ito naman yung linya ng unahan sa headlight. Headlight, busina, parking light, signal light. Nandito yung high and low. Binabalot ko sa hose. Gawa ng minsan kasi may matatalas na yero. Nagagasgas yung linya nagagrounded. Yan. Pagka ganitong nakabalot sa hose, safe. Yan. Okay, ayan. Kitang-kita nyo naman. Kabila. Safety ang wire. May insulator hose na, tinitipan pa. Okay,
ito na yung linya. Bali 5 ito. Yan. Ito yung parking light, signal light. Ito naman yung high and low. At saka ground. Ayan, may ground dyan na kasama. Papunta ng headlight. Ito naman yung linya ng busina. Ayan. Okay, ikakasana natin. Ito yung papunta ng kanan na ilaw. Ito naman yung pagsama-samahin na natin. Ang nilagay kong mga wire ay mga original Japan. Bale, ang ginamit ko ritong wire ay isang number 10, isang number 14, tatlong number 16. Per kilo binili ko. Ito yung papunta sa taas na linya. Okay. Mamaya naman. Okay, naisot na natin. Yung mga kabrad, ito na yung linya ng headlight. Ayan, nag-vlog, ganda. Business pala, online. Pag tayo naglilinya ng headlight, ayan, ganyan. Ito ang ground, kung ninyo nakikita yung socket. Ground po yan, kaliwa. Ayan. Ganyan lang tayo nagdudugtong ng wire. Hindi na tayo naghihinang kasi natagal naman ng napakatagal na panahon. Ang gamit nating tape, mga original. Yung high naman po, ito. Yan, dyan natin lalagay sa taas. Yan. Ganda, online, with vlog pa. Ito naman yung low. Ako lahat talaga na. Ganda to, ma. Malaking wire ang gamit ko dyan. Hmm. Ito naman low, yung kanan. Ayan, oh. Maganda mag-wiring, no? Bukas ba? Hirap. Dito na doon, dito na. Ito yung parang buksan dito, no? Ang ganda. Pag na-repair up doon sa loob, dito na. Yung mga kabrad, ito ang may-ari ng bus na ginagawa natin. Si Boss Batot. Yan po ay batang-bata pa, ay milyonaryo na. Ilan po yung mga bus niya? Yan po ay pinanganak na may kasamang gintong kutsara. Boss, panggilang baby bus mo na ito? Pang-5 na yan. Pang-5 na. Ay, pang-5 baby bus pala ito ni Boss. Ito mo yan, batang-bata pa yan. Batang-bata pa, mayaman na si Boss. Ako mga kabrad, mayaman din ako.
Pera na lang ang kulang. Okay, balik tayo rito. Commercial lang yun Ito na yung linya ng headlight. Ito naman yung linya ng park light, signal light, saka ground. Yan. Lagi may kasamang ground punta ng ilaw. Nasa kanan tayo. Pares lang ano yung linya niyan ng kaliwa at kanan. Pares lang ang forma ng high at low. Kung ano yung lagay natin doon sa isang linya ng headlight, ganun din dito sa kabila. Mura lang pero yan bigyan na pera bata ba? Yung kadami ng wire ko, hindi malang kung saan ko ilalagay yan. Alam mo ikaw Alam ko ba? Ikakabit na natin yung linya ng battery. Battery ng alternator. Ayan, ganyan lang po yan. Okay. Nakikabit na natin linya ng alternator. Pag nagkakabit naman ng terminal, ganito lang uya, no? Ayan, ganyan nagkakabit ng terminal. Yan. Tapos pipihitin nyo, yan. Yan. Okay. Okay na. Brad, segunda manong manibilang ilalagay natin. Ayan, lagot-lagot na rin, oh. Diyan natin ilalagay. Okay, dito muna tayo. Ito na yung linya galing sa likod. pangit yung upo na ito Okay, ito na yung linya ng amperes. Ayan, papunta na ng amperes ito. Isang galing alternator, isang main power. Ito naman yung papunta ng susi. Ayan. Ito yung running light, yung ilaw dito. Ayan, kailangan may natakbong kuryente dyan, yung sa park light. Ito naman dalawa ay wiper, high and low ito. Ayan. Okay, atin ang diretso. Yan mga kabrad, ito na yung mga linya. Ayan. Ako pag naglinya, kahit isang kulay lang, may pwede na.
Okay, ito na. Ito na ang linya ng amperes. Ito naman yung linya ng manibela. Ayan. Ito naman yung linya ng relay saka fuse box. Yung papunta ng fuse box. Ayan. Ayan, Ayan, 12 kuryente ang tatakbo sa fuse box. Ganito lang nagbabalat ng wire. Panoorin nyo. Gagantuin nyo. Tutunan yung dulo. Ayan, ganyan lang kasimple magbalat ng wire. Ba't may natira? Ayan, simple lang yung ganyan kasimple magbalat ng wire. Pwede natin pagsabayin yan, ganyan, dalawa. Ayan tayo magbalat ng wire. Ayan, Okay. Nabalatan natin lahat. Atin ang i-connect. Ito yung tinatawag na fuse box sampuan. Ngayon yung nakikita. Simple lang magdugtong yan. Yan, Yan. Okay. Parking light, busina, stoplight, signal light, yan. Headlight, dim, headlight, bright, wiper. Ito naman yung ilaw sa loob, yung tatlong yan. Ayan, bali 10 ito mga kabrad. Okay, tuloy tayo sa ating pagkukunik. Walang tanda yan. Mano-mano? Yan walang mga tanda yan. Mano-mano, no? Yan mga kabrad, nagtatanong tong aking Miron. Ito si Boy Pugi. Tatanong kung may tanda. Kakoy walang mga tanda ito. Okay. Pumayat na. Okay, ito na. Naikabit na natin ang fuse box. Okay, yan. Atin munang hihilot-hilutin. Yan. Ito po ay fuse box. Yan, naikabit na natin. Okay, ito na yung fuse box. Sa relay naman tayo. Ikakabit naman natin ang boss relay. Pag ako'y nagwa-wirings, 4 na relay lang po ang aking ginagamit. Yan, isang busina, isang running light, isang high, isang low. Ayan. Lagyan mo ng plug ng lagayan. Okay, ito na po ang relay, boss relay. Babalta naman natin. Babasa natin sa gilid. Sa gilid. Lagyan mo ang angular. Tapos lagyan mo yero pag biangan.
Fuse box. Ang connection po ng bus relay ayan. 8630, ayan dalawang yan. Grabe mo. 8787. Ito po yung papunta ng ilaw. Ilan? Ito naman yung 85, iyan yung switch. Magpapas sa likod. Ito po yan. Kung inyo nakikita. Sobra. Ito pong kuryente, ito yung dalawang ito ay kuryente. Yan, ito naman yung papunta ng ilaw. Ito naman yung papunta. Switch 8787. Headlight, ilaw. Pwede na, busina. Kuryente po yung dalawa. Yan, 8630. 85 ang switch. Okay? Ilalagay na natin. Okay, kakabit na natin. Ayan, kuryente, dalawang yan. Ganyan po ang nagdudugtong yan. Magka, Sobra pala. ayan, kung inyo nakikita, magkaganyan siya. Bali, apat yung bilimbang. Oo. Wala pong tanggal yan. Hindi na ako naghihinang yan. Yung ano? Ba't puti? Puti naman. Lahat ng 8630, yan po ay kuryente. Mahal, 30 pa. Yan. 24 yan. Ay, ano? Nabas na. Naman, 700 hinihingi sa amin. Ito mo yan. Boss na, buti na dumatawan mo na tayo isa lang. Ito lang, magpa-duplicate ka nito, 150 lang hihingi. Ito na magpapaduplicate ha, yan ha. Ako na nagpagawa. 700 dyan. Susi lang. Ibig sabihin buo. Buo din. Doon po yan. Ano tayo mga kabrad? Ito na. Panghuli. Ito na yung switch ng running light. Yan. Itong mga koneksyong ito ay ito naman yung mga dulo. Ayan, kung inyo nakikita. Halos isang kulay lang po yan. Pero hindi tayo nalilito dyan. Bus relay na ikabit na natin. At saka fuse box. Ayan mga kabrad. Okay. Sana'y makuha nyo at kayo matuto man lang mag kabit ng mga relay. Ito na yung kuryente ng switch sa taas. Yung mga kabrad, magkukonek naman tayo ng linya ng manibila. Ito, park light, headlight. Nagana basta pinalo. Okay, running light, park light, headlight. Okay, ito na yung high and low. Meron gana Gana. Basta umilaw, gagana yan. Pag hindi umilaw, hindi gagana. Kita mo naman, Okay, bingo, B-I-N-G-O.
Ito na yung kuryente. 1, 2, 3. Kayo naman dalawa ay magkasama na. Okay, ang passing light nga pala ay ito. Okay, ikaw na passing light ka ay doon ka kasama. Op. Tama nga, tama. Sinyas sa kasalubong sa tropa. Tingnan kung gagana. Oy, nagana naman eh. Dahil mo na ayaw. Nagana eh. Okay, pipiliin naman natin ang signal light. Ang signal light po niyan ay itong tatlo. Okay, ito ang signal light. Isang green at dilaw, isang green at puti, at isang green at itim. Ang kuryente niyan ay puti. Tingnan natin. Wala nang hazard pala to. Maglalagay tayo ng hazard doon. Wala tong hazard mo ng bilang ito is doon sa pinipindot doon sa sa dashboard. Ayaw mga kabrad. Ikakabit na natin yung susian. Okay, ito. Ito ang pinaka main power niya. Ayan, itim at pula. Ayan. Pero dito sa kabilang socket ay kulay puti. Ayan. Ang connection nito galing sa amperes. Itong papunta ng susi. Yung isang linyang ito galing ng amperes. Ayan. Ang kasamang linya nito ay galing ng alternator. Magkasama silang dalawa. Yan, galing ng alternator yan. Ito naman yung start. Yung inyong nakikita, kulay itim sa kaputi. Yan. Ito naman yung papunta ng solenoid. Yan, isang yan. Alin? Hindi sinabi ni boss Yung pula sa kaasol, yan ang accessories. Yan. AC. Papunta yan ng fuse box. Okay, ito naman yung on. Ayan, kung inyo nakikita, itim sa kadilaw. Ayan yung on. Ayan, kung inyo nakikita. Ayan, oh, susi, oh. Ayan. Ayan. Okay. Papunta rin ng ano yan. Papunta rin ng susian. Okay. Tapos na tayo mag-connect ng susian. Okay. Naikabit na natin ang susian. Okay, dito naman tayo sa headlight switch. Headlight switch na ba tayo? Yan mga kabrad, ito. Yan ang pinaka bali negative type ang gagawin ko rito. Ground ang patatakbuhin sa switch. Yung putit pula na yan, yan ang gagawin nating ground. Ayan. Yan o. Ito naman ang
parking light. Ayan. Kung inyo nakikita. Pag pinihit natin dito ng isa, iilaw yan. Ayan. Ayan yung park light. Ito naman po lang ito. Ito yung headlight. Ayan. Ayan, kung inyo nakikita. Ayan, pagka tumakbo dyan ang kuryente, ilalagay naman natin yan dito. Pagsamahin natin yan, yung itim sa kaputi na yung malaki. Ayan. Ayan. Pag pinatakbo natin yan doon, lalabas na yung high in low nyan. Ayan ang high in low. Ayan, oh. Ayan, oh. Kung inyong nakikita. Ayan, oh. Oh. Low. High. Ayan. Ayan, oh. Ayang dilaw sa kapula. Yan, dilaw sa kapula. Saka ito namang berde sa kapula. Ayan ang high and low. Yan. Yan ang tamang connection yan. Ito naman pulang ito, kailangan kasama yan dito sa kuryente. Ito yung kuryente ng pass light. Ayan. Ito na nyo. Ayan, oh. Ayan yung kuryente ng pass light. Ayan. Oh. Ayan. Yung sinyas, passing light. Okay, atin ang i-connect. Okay, uunahin natin yung parking light. Itong puti na ito, parking light. Ayan, kung inyong nakikita, ayan, parking light yan. Ang isusunod natin ay headlight. 1, 2. Ayan, kung inyo nakikita, halos iisa ang kulay niyan. Ayan. Ganyan tayo mag-wiring, halos isang kulay lang ang linya. Pero yun ay nasa sa ulo natin. Okay. Headlight. Ayan. Ikukunik na rin natin. Okay, ito naman ang high. Okay, ito ang high. Okay, naikabit na natin ang headlights. Linya ng headlight. Yan ang problema rito. Naikabit na natin ang linya ng headlight. Sa kuwarman tayo sa signal light. Signal light ay itong tatlong ito. Isang ayan ang linya. Green sa kaputi. Ayan. Green sa kadilaw. Ayan. Green sa kaitim. Ang pinaka-kuryente diyan ay itong green sa kaputi. Ito po yung connection nito, galing doon sa placer. Ayan, ikukunik na natin. Galing sa placer ang dulo niyan, ang karugtong. Ayan. Ang kanan, itong kulay puti at dilaw. Ayan ang kanan. Ayan. Ang kaliwa, itong green at itim. Ayan, oh. Yan po ang kaliwa at kanan. Okay, ang dalawang yan.
green at dilaw, green at itim. Ito namang isang ito, green at pula. Ito naman po yung busina. Yan. Switch ng busina. Yan. Switch ng busina, green saka pula. Yan po yung papunta rito sa piston. Yung green saka pula na yan. Okay. Dito na tayo sa signal light. Lalagyan muna natin ng bumbilya doon sa harapan. Nasaan na ba yan? Mamaya na. Kabit na natin ang signal light. Ayan, signal na. Ayan ang kanan. Okay, kanan yan. Dilaw saka berde ang kanan. Ayan, kaliwa. Ayan. Itim saka berde. Ayan, yun yung kaliwa. Sa wiper naman tayo. Okay, ito naman ang linya ng wiper. Lalagyan natin ng kuryente yung pula. Ayan. Tapos isi-switch natin. Diyan natin makikita yung kuryente. Yung mga kabrad, ito na yung linya ng wiper. Ang kuryente, ayan, asul sa kaputi ang kuryente. Yan. Yang low itim sa asul. Ayan. Yung high ay ayan. Asul saka ano ba ito? Brown. Ayan. High, low. Ayan, okay. Okay, naikabit na natin ang mga connection. Tapos na tayo sa manibela. Sa amperes naman tayo. Okay, nasa amperes na tayo. Lalagay tayong terminal sa amperes. Okay. Pag tayo naglilinya rito ng kuryente sa amperes, kailangan may laging kasamang isang linya para sa running light, para sa ilaw dyan. Yan.
Ay. Parang wala nang ano, no? Ikakalat mo. Nasa sa ilalim, mahirap lang kami. Kagabi nga ulam namin, tuyo. Sa usawan nga lang ay tinulang manok. Ay, naku po. Bakit ganun? Iisa na tunog. Ba't isa lang? Ba? Oh, may bilang mo. Baka dyan siya ka. Ito na na. Ha? Mabilis yan. Mabilis yung una. Isa lang! Oh, dalawa, park light! Preno! Meron, dalawa! Dal. Yun, meron na. Tagalan mo na mga 5 minutes. Ayan. Yo mga kabrad, ito yung tapos na. Na-informa ko ng lahat. Ayan. Kita nyo naman kung saan ko nilagay yung mga relay. Swag spray. Tapos na. Diyan mo malalaman kung tapos na. Ayan o. Yo mga kabrad, hanggang dito na lang. Tara!